Pinakakasuhan na ng Ombudsman si dating Sugar Regulatory Administrator Serafica dahil sa delay sa pagbili ng mga farm equipment. Nasa frontline na balitang yan si Shaila Francisco. Nakitaan ng sapat na basehan o probable cause ng Office of the Ombudsman para sampahan ang kaso sa korte si dating Sugar Regulatory Administrator Serafica. Pinakakasuhan si Serafica ng paglabag ng Republic Act 9184 o ang Government Procurement Reform Act dahil ito sa delay sa pagbili ng 25 units ng farming equipment na ripper-harrower. Guilty din si Serafica sa gross neglect of duty and grave misconduct. May kaakibat itong parusa na dismissal from service, forfeiture ng retirement benefits at ang panghabang buhay na disqualification na manungkulan sa gobyerno. Sa resolusyon ng Ombudsman, inabot ng halos 3 taon ang opening of bids hanggang sa notice to proceed para sa procurement ng mga ripper-harrower. Paliwanag ng Ombudsman, dapat ay 130 hanggang 136 days lang ang pagitan ng issuance ng notice to proceed mula sa invitation to bid. August 23 hanggang September 13, 2017, nagkaroon ng invitation to bid para sa proyekto. September 13 ng parehong taon, ginawa ang opening of bids at noong September 3, 2020 lang na-issue ang notice to proceed sa winning bidder na Super Trade Enterprises. Si Serafica ang itinalaga noon bilang head of procurement entity para sa proyekto. Ayon sa complainant sa kaso, sinadya raw ni Serafica na patagalin ng mahigit 2 taon ang paglalabas ng notice to proceed hanggang sa oras na sinubukan ng winning bidder na Super Trade Enterprises na magkaroon ng negotiation meeting kasama si Serafica at ang executive assistant na si Jennifer Marie Artates na isa rin sa mga sinampahan ng reklamo. Pero depensa ni Serafica, hindi niya dinelay ang paglalabas ng notice to proceed para sa pagbili ng mga farm equipment. Hindi rin daw napatunayan ng complainant na si Josefino Agosto na may mali siya ang nangyaring procurement process. Pero sa huli, sinabi ng Ombudsman na mayroong substantial delay sa proseso. Dagdag pa ng Ombudsman, hindi napatunay ni Serafica at ng mga iba pang inireklamo na nakadepende ang pagbili sa mga ripper-harrower sa procurement naman ng mga bukod na farm tractors noong 2020. Kaya hindi raw pwedeng gamiting dahilan ang pagbili ng farm tractors sa halos 3 taong antala sa procurement ng ripper-harrowers. May parusa na 6 hanggang 15 taong pagkakakulong ang paglabag sa RA 9184. Taong 2022 na nag-resign si Serafica mula sa SRA dahil sa issue sa sugar importation. At ayon sa Ombudsman, kung hindi na maipapataw ang dismissal from service dahil hindi na nanunungkulan ng isang public official, ipapataw ang alternative penalty na fine o multa na katumbas ng kanyang 1 taong sweldo. Hindi naman inirekomenda ng Ombudsman ang pagsasampa ng kaso laban kay Artates at mga miyembro ng Bids and Awards Committee. Sinusubukan pa ng News 5 na kunan ng pahayag si Serafica pero wala pa siyang sagot. Nagbabalita mula sa Frontline, Shaila Francisco, News 5. Mga kapatid, Julius Babaw po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.